Isa, dalawa, tatlo. 3 beses akong naniwala sa'yo. 3 beses mo akong pinaasa sa mga pangako mo. 3 beses kitang pinatawad at pinapasok sa buhay ko. Sa 3 beses na yon, naging tanga ako sa tulad mo. 3 beses mo akong iniwang luhaan, pero maraming beses mo akong pinabayaan. Isa, dalawa, tatlo. 3 beses mo akong pinagpalit sa iba. 3 beses mo akong pinamukha sa akin na ganun ako katanga para patawarin ka pa. Isa, dalawa, tatlo, 4. 4 na taon na tayong magkasama. Malapit na sanang mag-5 kung hindi ka nakahanap ng iba. Isa, dalawa, tatlo. 3 buwan na lang sana, 5 taon na tayong dalawa. Pero hindi tayo umabot sa 5. Dahil ikaw na din mismo ang bumitaw sa ating dalawa. Mahal? Ay hindi pala. Hindi pala dapat mahal ang itatawag ko sa'yo, kundi makasariling tao. Dahil sariling kasiyahan mo na lang ang iniisip mo, hindi mo man lang inisip na may naapakan ka at nasasaktan ka ng gusto. Sorry. Yun yung mga sinambit mo sa una. Pangalawa pati sa 3. Ngayon sa ika-4 na best na pagbalik mo, kung saan okay na ako, kung saan masaya na ako ulit, kung saan may mga tao pa rin natanggap ako, ganun pa rin bang sasabihin mo? Isang salita na akala mo magiging okay pa ang lahat? O sasabihin ko na lang na ang salitang sorry na lagi mong sinasabi ay ang best line mo? Sana nga kayang burahin ng sorry ang lahat ng sakit na binigay mo. Sana nga kayang kalimutan ng sorry yung mga mali na ginawa mo. Pero teka, yung sorry kasi para ata sa mga bagay na hindi sinasadya. Hindi sa mga bagay na paulit-ulit na ginagawa. Isa, dalawa, tatlo. Hanggang nun lang ako dahil sa ika-4 na sorry mo. Tapos na akong magbigay pa ng tiwala sa'yo. Pagod na akong patawarin ng tulad mo. Isa, dalawa, tatlo. Hanggang dito na lang tayo. Tapos na yung mga araw na tumulo ang mga luha ko para sa'yo. Tapos na akong magmahal ng tulad mo. Isa, dalawa, tatlo. Bakit kailangan mo pa ng 4 para mas matauhan ng gusto sa pananakit mo? Isa, dalawa, tatlo. Kailangan ba hanggang 10? Ayoko sana bilangin yung ginawa mo. Alam kong may pagkakamali ako pero ginawa ko lahat para mapakita na nagsisisi ako. Isa, dalawa, tatlo. Bakit pag ikaw nagkamali, dinadagdagan mo pa yung 2, 3, 4, 5 o higit pa? Binitawan mo ako sa dahilan ng paghinala ko. Isa, 2, 2 araw tinawagan kita, hindi ka sumasagot dahil may kasama ka palang iba. Isa, 2 nakita ka naman ng kapatid ko na may kasamang iba. Tinext kita pero wala akong sagot na natanggap mula sa'yo. Isa, 2, 3. Bumalik na naman tayo sa ika-3 babae mo, pero hindi na tumulo ang luha ko. Dahil pagod na rin ako. Isang araw, nagparamdam ka. Ang tanging sinabi mo, mahal, ako ng kasintahan ko. Hinayaan na kita, hindi na umimik pa dahil ramdam ko, ang puso kong durog na. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nabigla ako sa pagising ko na makatanggap ng mensahe at tawag mula sa'yo. Isa, 2, 3, 4. Sa ika-4 na beses sinimulan mo na namang bumalik, sanabi mo na naman ang linya mo. Sorry. Wala kasing oras sa akin ang kasintahan ko. Patawad sa nagawa ko. Isa? 2? 3? Hindi ako ganun katanga. Ang bilis naman ata ni Karma. Ako yung nagpaubaya. Bumalik ka para saan pa? Akala ko ba mahal ka niya? Isa, 2, 3. Tama na.
Ayoko na. Napagod na. Masakit na. Wala na akong pagmamahal pa. Isa, dalawa, nilaan ko na sa iba. Sa kanya naramdaman ng tunay na halaga. Isa, dalawa hanggang 3 lang talaga. Madali ka naman makahanap ng iba. Ayoko na kasing magsayang ng oras sa taong walang ibang iniisip. Hindi sarili niya. Hugot Lines. Hugot Lines.